Iwan nyo na ako, itakas nyo na si Ossie. Sa negative, wala dito ang target. I should have known better. Iiwan din pala tayo sa ere ng Jill na yan. Wala kang kasalanan, Jill. Nakatunog lang talaga si Ramona. Make her pay, Waldo. Walang iya kayo sa kasalanan mo to. Magandang gabi, Miss Jill Galvez. Pasensya ka na. Pag-utusan lang. It's Jill. Nabaril daw siya. Buhay pa ba siya? They brought her to the hospital but she's in critical condition. Mabuti na rin at hindi mo na muna tinuluyan yung Jill na yan. Masyadong magaang na parusa ang biglang pagkamatay. Sige, tuloy mo! Patayin mo ako! O, sige! Huwag ka sa likod mo! Nung uli tayo mag-usap, kasama mo na si Racquel at si Ossie. Ano ba nangyari? Ma'am, nabawi po siya ni Paolo eh. Hindi ko alam kung buhay pa siya. Dapat natin pag-usapan yung Project Genesis. Wala na nga si Isaak eh. Paano pa natin mahanap yun? Hindi ang dating Presidente Escalabre. Ang bad-bad po ni Papa. Iniwan niyo po ako. Wala talagang katiyakan ang lahat sa ngayon. Yung nangyari kay Isaak, kay Jill, hindi natin talaga hawak ang buhay natin. Oh, Eric, tigil! Wala si Racquel! Ma'am, si Racquel buhay po siya. Kailangan mo muna tapusin ang mission mo. Saka kita mapapagbigyan tungkol kay Racquel. Wala na, huwag mo po. Isang buwan na kitang hindi nakikita mula nang dalhin kami dito ni Nanay. Hindi ko man lang nasabi sa'yo na mahal kita. Faith, hindi ako naging matapang para masabi ko sa'yo yung totoong nararamdaman ko eh. Huwag kang mag-alala ha. Intayin mo ako, Faith. Gagawa ako ng paraan para makasama kita dito. Mahal na mahal kita. Pupunta. Hindi ko nga alam eh. Hindi nila sinabi sa akin. Sasabi nila, importante daw. Kailan ka babalik? Hindi ko nga rin alam eh. Mamimiss kita. Faith. May sabihin ako sa'yo. Ano yan? Mag-iingat ka lagi, ah. Ganda nung rainbow, no? Talaga. Naniniwala ako sa'yo, Isaak. Pero alam mo din na meron tayong rules at criteria na dapat sundin. I've learned this the hard way nung nag-request ako para kay Father Matt. Sa ngayon, wala akong magagawa para sa mga kaibigan mo. Sana maintindihan mo, Isaak. Madam President! Sige, Isaak. Madam, diyan lang. Okay lang, okay lang. Andy, bakit? Gusto ko lang po sana itanong, pwede po ba akong makalabas dito sa holding facility? Andy, you're crucial sa success nitong Project Genesis. Maraming tao ang gustong mapasama dito. Isa ka sa mga maswerte na nakasama sa listahan. Saan ka ba nagpupunta, bata ka? Alis na tayo! Saan ka ba nagpunta? Nagpaalam lang kay Faith. Saan ba talaga tayo pupunta, Nay? Tsaka, gano'ng katagal tayo doon? Anak. Hindi kayo babalik dito ng nanay mo, Mr. Dimano? Ha? You have been pre-selected para makasali sa Project Genesis. Project Genesis? Ano yun? Sa itong project na may siguro ang kaligtasan ng mga tao. Kaligtasan? Para saan? Para sa nalalapit na pagtapos ng mundo. At salamat dyan sa utak mo, anak. Sa talino mo. Maliligtas tayo. Oh.
paano na si Faith? Yung lola niya, yung mga kapitbahay natin, paano sila? Anak, tayo lang ang napili. Dahil po dito, kaya kami nagkahiwalay ni Faith. Sino si Faith? Best friend ko po. Kung alam ko lang na hindi na ako makakabalik, dapat po pala, dapat pala inamin ko na po yung nararamdaman ko, no? Mahal na mahal ko po kasi siya eh. Kaya lang, natatakot po kasi ako na baka masira yung pagkakaibigan namin. Kaya ayun, naduwag po ako. Hindi. Pwede mo pa naman sabihin sa kanya yung nararamdaman mo. Madam, hindi po kasi ganun kadali yun eh. Madam, gusto ko po siyang kasama dito. Kasama ko. I'm sorry, Auntie. Alam mo naman na hindi pwedeng mangyari yung gusto mo. I'm sorry. Tingnan, ma'am, no? Akalaan niyo ba naman na sa loob ng isang buwan ay darating siya para wasakin ang mundo natin? Noong 1910, noong nagkaroon ng close encounter ang Halley's Comet dito sa mundo, everyone thought that it's the end of the world. It's the same situation now. Yun nga lang, wala nang makakapigil pa sa nalalapit na pagwawakas. I wish, I hope, and I pray na meron akong may tulong sa sitwasyon ni Racquel. Mahanap ko rin siya, ma'am. Mabubuo ko rin ang pamilya ko. Bago pa mahuli ang lahat. Excuse me, ma'am. We are ready to light her up. Proceed. Bumalik po ako dun sa lugar kung saan ko siya naabutan. Pero wala na po akong nakitang kahit na anong gamit niya para malaman man lang natin kung anong pangalan niya. Nako, apo. Walang malapit na ospital dito sa atin eh.
Alam mo, pwede. Dito na lang natin siya bantayan sa bahay natin. Eh, puro galos lang naman po yung meron siya eh. Tsaka, tong sugat na to. Pero mababaw lang naman. Bakit kaya hanggang ngayon wala pa rin siyang malay? Hinahanap kaya siya ng pamilya niya, ala? O sadyang iniwan siya doon para na lang mamatay? Hindi naman siguro. Mama? Papa? Papa! Osi. Papa! Osi. Osi. Osi, bakit? Ano nangyari? Nanaginip ka. Ha? Huwag ka mag-alala. Kung ano man yun, hindi totoo yun. Panaginip lang yun. Pero totoo mo yung nangyari. Kinuha ni Papa si Mama. Iniwan niya ako. Bakit ang bad-bad ni Papa? Iniwan niya ako. Sa pinapangako ko, ha? Pinapangako ko. Kahit anong mangyari, makikita mo ulit ang mama mo. Okay? Makakasama mo ulit ang mama mo. Promise ko sa iyo. Gagawin ko lahat para makasama mo ulit ang mama mo. Promise. Ha? Tama na. Tama. Ba? Meron ka bang asawa? O boyfriend? Kasi sa itsura mong yan, posibleng wala. Kahit asawa o boyfriend. Kung ano man yun, siguro hinahanap ka na ng taong mahal mo. Kahit saan, nagpupunta siya, mahanap ka lang niya. Tapos malay mo, bigla na lang siyang dadating dito. Tapos may kita ka niya. Tapos para kang si Sleeping Beauty na halikan niya. Bigla ka na lang gigising. Kami ng apo ko? Nila? Anong nangyayari sa kanya? Bakit parang di niya tayo naririnig kung nakikita? Eh, parang tulala siya eh. My friend, dito lang ni. Isaak? Hindi mo na kailangan sumama. Magulo sa Mindanao ngayon. Actually, magulo sa buong Pilipinas. Eh, mas mabuti kung... Mas mabuti kung sumama ako sa'yo, Isaak. My friend, may iba lang ako, ah. Yung pangako mo na kakausapin si President Sandra para sa amin daw ni Helen, pwede na ba kami sa Project Genesis? Sorry, Tolits. Kinakausap ko na siya. Kaya lang. Kaya lang ano? Isaak? Okay lang, naiintindihan namin. Magkita lang tayo bukas. Faith, babalikan kita dyan. Isasama kita dito sa Genesis. Huwag mo na akong balikan, Andy. Baka mapahama ka lang. Huwag kang mag-alala. Mag-iingat ako, ha? Tatimingan ko yung mga gwardiya. Basta kailangan magkita tayo. May sasabihin ako sa'yo.
Andy! Teka lang, saan ka pupunta? Tatakas ka na naman, ano? Ano ka ba naman, anak? Nay, wala na po kasing paraan para magkita kami ni Faith. Faith? Pwede ba, anak? Kalimutan mo na si Faith. Hindi na kayo pwede magkita. Hindi, Nay. Kailangan ko siya iligtas. Nay, kailangan makasama ko siya bago mahuli ang lahat. Payagan niyo na ako, Nay. Please, Andy, Nay. Andy! Ano ka ba? Napasukan ba ng hangin yung utak mo, ha? Ano ka ba? Kahit pumayag ako, hindi ka na nila papayagan lumabas dito. At napakadelikado na para sa'yo. Anak naman, makinig ka. Huwag mo naman ibuwis ang buhay mo para lang sa kaibigan mo. Nay, hindi ko lang naman siya basta... Hindi ko lang siya basta kaibigan, Nay. Nay, mahal ko po siya. Mommy? MJ, bakit gising ka pa? Gusto ko lang po sanang magtanong. Ano yung tanong mo, anak? Mommy, why can everybody join us sa Genesis? Dahil po ba maliit lang po yung spaceship? But it looks big. MJ, kung kaya ko lang iligtas ang lahat, gagawin ko. Wala akong hahayaan na may maiwan dahil naniniwala ako na ang lahat ay dapat makaligtas. Nag-e-enjoy ba kayo dito, anak? Yes and no po, Mommy. Bakit may no? The other kids are mean to Summer, Mommy, dahil po sa condition niya. They're saying na hindi raw po bilong dito si Summer. Excuse me. Waldo. Anong ginagawa ng baldadong yan dito? Umaasa ba yan na makakasama siya sa maliligtas? Pamilya sila ng mga militar, madam, na sumapi sa atin. Hindi ba sinabi niyo naman na hindi lahat maliligtas? That is one of the reasons kung bakit kumukulo ang dugo ko sa Sandrang yan. You know she's a daughter with Down syndrome, right? Bawal ang mga taong may genetic defects sa Project Genesis. But of course, because she's her dear president, kasama sa listahan niyang Summer na yan kahit may diferensya siya. Samantalang ako, a former president who has done so much for this country, ine-etsapwera niya. Kailangan ipaalam natin sa mga tao yan, madam. The whole country knows about that kid. Alam nga ng buong bansa, ano baka gusto niyo ipaalala sa kanila. Pruweba yan na ang presidente natin namimili ng mga gusto niya isalba. Uuwi daw dito si Andy. Ano? Pero ewan ko, sabi niya, gagawa daw siya ng paraan para makapunta siya dito. Ano nangyari? Tulungan niyo po ako. Hindi ko po mahanap yung anak ko. Nawawala po siya. Nawawala po si Andy. Yung computer programmer. Kailangan siyang unahin mong hanapin. Kailangan kong balikat si Racquel. Alam ko yung tang maligtas kung hindi ko kasama sa awang. Nangako ko sa mama mo na kahit ano mangyari, eh hindi kita pababayaan. Love po ba kayo ni mama? Wala akong nagawa. Hinayaan ko lang kayong mamatay. Mga militar! I will hit her where it hurts. Oh. Kanino pa? Eh di sa anak niyang si Summer. Bakit ayaw makapaglaro ng mga batang yun kay Summer? Dahil ba sa kondisyon na? Summer has every right to be here. Anong kailangan niyo kay madam? Gusto po namin sumanib sa'yo. Gusto rin namin makaligtas sa pamamagitan ng Project Genesis. Parang meron siyang hinihintay, ano? Pero wala. Wala na pamilya niya eh. Patay na. Bakit mo ba ako laging sinusundan? Dahil kailangan mo malaman ang totoo. Dahil ako ang tunay mong tatay. Kung hindi niyo pa alam ang location ng Project Genesis, may kilala ako ng makakapagturo nito. Sino yung taong sinasabi mo? Si Isaak Makalintal.